Yan. Nagkao tayo. Alam, mabisin na po. Nagkao tayo, tamangan tayo na po. Kami. Mabisinan. Garadugod. Garadugod sa channel. Prito active ang usul. Siga active si dinengdeng. Tapos prito active ang usul. Dadi dinengdeng po ko puro pinuros dito ay arubayan. Bunga ti papaya tin bunga iti singkamas. Agdengdenga. Tapos to iti sidaon dito ay away. Ito yung paborot nga buguong. Nagtanggal nga buguong. Yung paborot nga buguong. Nga dati layana. Kastoy, ti agdengdeng, ti Ilocano. Tata, nagburot yung buguong tanlaya. Yung dalong nga napudot. Karga ko na ito'y papaya. Papaya dato ikarga. Ipisok kon. Basta. Nagsimple lang dito yung agdengdeng. Ginengdeng. Tapos ito nung maluto dato yun. Ikargaan tayo iti alsam na nga kastoy. Basta alsam. Awan ipay ti bunga na dahi sa lamagi. So nga, ate pala ang naka titrapakti. Isa rin tayo. Naluto dati papaya. Ikarga tayo di bunga ti singkamasan. Bunga singkamas. Nagkapoy dyan, talong-talong. Libre ato, yun yung palingki na kaningina. Nakababasit, 30 ka no. Kaanal. Wala ilang bunga di singkamas di talong-talong nun. Yung dami sarap pa. May sarap pa nga kuwain indam kargana. Palasin nyo na ito yung kabsat nyo. Di nyo pa among paglawag ti papaya kung singkamas. Tapos ikan nyo ti alson na ito. Mayatan. May dinengdeng, bunga ng papaya at bunga ng singkamas. Ito tayo nga bangus. Maliktadin kayo. Ay, nga. Ay, nakas nakabubutang mo sa. Binput sa mo, friend. Binputan kapag yan. Kabutan nga. Naluto ate dinengdeng. Apo, sumamit-samit dato. Ito fresh from the backyard. Na-video pa yung kumano ka sa nung pinuros aya. Lima minsan. Basta lang ti dinengdeng apo hanga tatay nagado ti digunat hanga naimas ti kasi nga dinengdeng. Video to ten tay agala kasi kamas. Ito naman minsan nag-video man nga pa nag-cross. Tatanggi alson na. At tapay lang alson na tawa ti bunga na datay sa lamagi apo. Ang palag sa salamagi datta. Sabong na. Aw, sabong pailaan. Hindi lang ko. Nalutong. Patangay niya para bumong ako. Nga boss. Bumong ko na prito. Mabalik sa lutan. Ang kukay ngayon para baon kasana rata nga si daunan. Oh, okay lang. Good. Nasa kita mga check mo. Nalutong ka data No! Dubungon. Mangal daw tayo na. Hello, yayamin. Dupon tayo data yan. Nagkao tayo. Alam, mabisin na po. Nagkao tayo, tamangan tayo na po. Kami. Mabisinan. Garadugod. Garadugod sa channel. Hindi masan. Mangan tayo man, tanong naman may tak